Another video. So for today's video, gagawa tayo ng DIY Yakult ice cream with Me, Arabella. So yung gagawin natin is eme-eming okay, awkward pala na to. yeah. Eme-eming ice cream. Di ko alam kung bubuo to. So with the help of Ara, let's go. So yung ingredients natin, syempre Yakult. Ayan. Yan. Tapos, etong condense, Alaska Bekenemen. Ayan pa. Oh, Ano yan? Nestle! Hindi. All-purpose cream. O baka naman, Nestle cream. Sabi, ano ba sabi? Okay lang yun, para naman sponsoran tayo. Malay mo naman, di ba? O, tapos, yung gagawin natin, Bakit? Wala tayong gunting! Ano Buha ba ka ikaw? dun, sis. Gunting. Hala, dapat pinifreeze to eh. Saan mo to nilagay? Dahil sa freezer nakalagay to para buo eh. So, wala tayong machine. Yung machine na umaandar lang. So, mano-mano tayo na ito. Yung gagamitin natin. So, medyo matagal yung gawin natin. Medyo matagal natin tong gagawin kasi mano-mano lang. Kasi wala tayong machine na ginagrrrr. Ganun lang. So, kumukuha pa ng Ay, yung kutsilyo pa! Di ba pala nabuksan to? Hindi mo magkagatin niya kasi walang gunting. Ito ko, chicken na lang. Grabe yung mukha ko. Ay, baka naman, sinong maggusto ng sponsor ng pang-skincare dyan? Pa-sponsor naman. Kahit yung muna ko lang. Ang galing. So, bubuksan muna natin. Ikakat muna natin kasi sobrang hirap magbukas ng ganere. So, see you later. One eternity later. So, we're back! Nabuksan na namin. At tingnan mo yung pagkabukas. Sobrang ganda. Yan. Sobrang fine. Ay, shit. Tsaka ito, nabuksan na namin. So, yung first, ilalagay namin to dito. Basa. Yan. Ay, sayo. Siyempre, kailangan natin sa ibigin kasi sayang yung pagbili. Mahal pa naman ito. Wala, sobrang hirap na ito. Ganito ba? Hindi ko alam. Ito yung nanood eh. Ano next time? Yan, halo-halo. Ito ba paggamit ng whisk? Paano pa paggamit? Hindi ko alam. Kaya tulungan mo naman ako. Ang ganda lang talaga ako para maging watcher. Paano paggamit nito? Ikaw nga. Take over. Hindi tayo taga-host, Wait na, paano to? Saan natin ilalagay yan pagkatapos? Ang ice cream? Yan. Ang ice cream. Kala ko ba ihalo mo lahat? Yan. Sa ref, malamang.
Thank you po sa nag-sponsor ng ring light po namin, Eileen Roco po. Magsubaybay po kayo sa YouTube channel niya. Eileen Roco yung... Roco Vlog. Ay, Roco Vlog po yung pamagat niya. Ay, yung title ng YouTube channel niya. Please subscribe her. Kasi po siya po yung nag-sponsor ng aming ring light. Maraming salamat po, Kuya Will. Thank you, Shopee! Baka naman po sa mga gusto mag-sponsor ng skincare chuchunes, tumatanggap na po ako, paki-message lang po ako at bibigay ko po sa inyo ang address ko. Maraming salamat po kung sino po yung may puso na magbibigay sa akin ng mga skincare chuchunes. Tatanggapin ko po yun ng buong puso at buong lalamunan. Thank you po in advance. Hey guys! So it's been 15 minutes na kami naghahalo ng ganito. So ilalagay na namin yung condense. Niya guys, di ko alam kung tama na to, pero hahaluin ko pa rin habang di pa ako pagod. So guys, ayan, irarap na namin, tapos ilalagay na namin to sa ref mamaya para tumigas na.
it for today. So, ito na yung gawa namin. So, later, ilalagay na namin to sa refrigerator para tumigas siya. So, advice ko lang, please, bumili kayo, kung gagawa kayo ng ice creaman, bumili kayo ng yung machine para hindi kayo ganito kahagard after. One eternity later. And hey guys, this is the final product ng aming Yakult ice cream and sobrang sarap niya, promise. Sobrang worth it niya gayahin. So, thank you for watching. And just comment down below kung ano pa yung gusto niya ipagawa sa akin na ice cream. Thank you. Yes, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like this video, subscribe me, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video.